didiin ng mga kagat. Oh. So ayan mga kagamba, welcome back to my channel. Yung hindi pa nakasubscribe dyan, paki-subscribe yung ating channel at pindot na rin yung notification bell niya para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload. At paki-share at like na rin ang ating channel at pati yung ating Facebook page, paki-follow na rin para ma-monetize mga kagamba. Shout out kay Sir Alan Alcancin ng Alepa, Batangas, kay Lito Balita, tumawag ng isang araw yan. Kay si Jumar Balita, yan. Shout out sa inyo dyan mga sir. Umpisa na raw yata dyan sa Lipa ang labanan, pero siguro pinakadabi sa maglaban kayo mga buwan ng September kasi marami supply. Napakamahal ang supply ngayon mga kagamba. Kaya yung mga naglalaban dyan medyo umiiyak sa presyo. Okay, panoorin natin itong mga laban natin, mga ginsan ito. Yan, paglalabanin natin mga gamba, ginsan ito galing to kay Raymond Himson ng Pasig. Shoutout sa'yo Raymond Himson ha. Ginsan ito, ginsan. TM size. Ayan. Kailan nyo yan ha, medyo tigirihan yun na na brown siya. May mabuti oh. Pakita ko sa inyo yung kalaban niya. Ayan. Yung transparent siya na kagaya nung mga nakaraan na laban natin. Parang transparent siya. Paglabanin na natin itong dalawa na to. Hindi lang. Puto, bandira. Bandirado na siya, oh. Naipit yata sa lagayan to. Okay, lagay na natin. Para magkaharap na sila. Ayun na. Ang didiin ng mga kagat. Oh. Grabe nga ito sa laban, no? Oh. Oh. Pati hulog yung transparent. Laban pa rin. Pinapakyat niya. Matinding laban to. Oh. Medyo may kalakihan yung transparent wala na oh. Oh. Talagang pipilit ng nung tigre. Wala na, tulala na itong brown eh. Akyat natin ha. Wala na ang transparent. Na ito? Dito na to. Wala na oh. Oh, ayan. Pinutol na lang yung pinutol na lang yung sapot. Tingnan natin ulit kung makakalakad pa itong brown na transparent na to. Tingnan natin kung mabibilutan niya to ha. Pero talo na sigurado itong brown. Yan, bumalik pa sila. Wala na. Parehas silang parehas silang nanghina. Parehas na binom. To, 3 araw na ito. Bago ko nakuha doon kay Raymond Himson. Shout out sa'yo Raymond Himson ng Pasig. Ayan. Saka siyempre yung load natin, in-upgrade natin yung load. May load yan mga kagamba. Ibang iba na yung load natin ngayon, in-upgrade natin. Hindi na siya nakaka-OD. So ayun, wala. Talo itong brown kasi ito nalaglag eh. Alright.